And welcome back sa Sanduguan, the official Philippine coverage of the International. At eto na, from the lower bracket, we have to say goodbye to Team Secret, pero upper bracket na tayo ngayon, and it's OG up against PSG.LGD from China. I'm General Tuna, joined by my panel. We got Tads, Tihi, and Bimbo. Eto na, upper bracket. Eto, hindi masyado nakakalungkot kung matalo man. Kasi may lower bracket finals pa na nag-aantay. May chance pa. Pero LGD and OG, both teams. Eto LGD, alam natin, expected na eh. Kahit nung DPC pa lang, maraming nagsasabi, kung Chinese team ang mananalo, LGD. So it's going to be LGD. Pero itong OG defied all possibilities, defied all caster and panel predictions sa TI. OG made it to securing top 3 sa TI. Panira niya ng mga predictions. Oo, eto yung nagsira ng predictions. At sabi ni Vikram, I think up to today, may isa na nakatama ng predictions niya sa bracket. At yung premyo niya, dadalhin siya sa TI9 next year. So it means pala yung current na Oracle ngayon kasi na feature parang feature nila yung Oracle last year, so dinala ngayon. Diba? So it means hindi na siya nakakuha ngayon ng tamang prediction. Meron pang isa na nakakuha. Meron pa nakakuha ng tamang prediction. Pero I mean, how could you predict newbie losing to win strike? Ako, hindi ko pinredict na matalo yung newbie sa win strike nung day 1. Newbie ako dun eh. Advance siya mag-isip. Advance siya mag-isip. Pili ko galing sa future yun eh. Grabe. But here comes LGD. And the last na Southeast Asian Pride, X-Nova. And actually, X-Nova and Chalice, X-Nova. The Southeast Asian Pride from Malaysia. Speaking of. And kasama niya si Chalice, they're both first-timers sa TI. So kahit first-timers sila, grabe yung pinakita nila, pinamalas nilang galing. There goes the Chinese delegates. Go China, LGD. Kasi sila, the last ray of hope na ng China to eh. And then, it was said that this is going to be a Chinese year for TI. Kumbaga China versus the world sila. China versus the world to ngayon. Last year, Liquid versus China. The world versus China. Tapos ngayon, China versus the world na. The question, can they defy all odds again? No? LGD versus OG. Winner will secure a spot in the Grand Finals Best of 5 bukas. So, your mga siguro opening na mga first impressions nyo sa matchup na to? LGD yan eh. LGD. Mainit sila eh. From the DPC si Sintol. Ang lakas ng lapat ng construction, pati tingin ko taga mainit. Kumbaga parang sinasabayan mo yung momentum ng ng Valve. Chinese team, kailangan natin gawin to, kailangan natin patunayan for China talaga eh. So tingin ko kaya. Mainit. Yung sa LGD, gusto ko makita yung recent performance nila against Liquid. Yung fast-paced, sobrang bilis na movements. Kumbaga, hindi ka bibigyan ng space para maka-comeback sa game. And then, ang pinaka-inaabangan ko yung matchup ni Topson tsaka ni Maybe. Topson versus Maybe. Yun. Bimbo? Siguro yung mid-matchup kung papabor yung hero kay Topson. Magiging good game to para sa OG. Pero fairly even para sa akin yung matchup ng dual supports nila. Dual supports. So here we go into the draft. Let's not wait a little bit longer. Ayun Topson. Yung up and coming carry ng eto ating OG. Pero I think I'm more inclined on OG winning this series kasi they have a great story to tell. No? Ana, Note, lalo na si Note, and of course Sebastian, ang daming haters ni Sebastian. Right after Resolution left OG, 'di ba si Sebastian yung nag-step up into the plate. Hindi ganun kaganda yung performance ng OG after that sa DPC. They're not winning tournaments, they're not winning qualifiers. That time mid yata nilalaro niya nun. Mid yung nilalaro niya nun.
So, ngayon, ayun na, pinatunayan niya na we can do this, we can secure top 3 sa TI at ito yung Even without fly. Oh, even without fly. Yun. Pati ano yun, no? Kay Thompson talagang kudos kay Thompson. Ang sabi nga ng iba parang ano siya parang junior siya ni Miracle o kung di ba First junior. big stage niya nga eh. So, First appearance niya sa mga big first stage. pick. So, expect tayong Gyro +1? Oo, Gyro, pwede. At open na naman yung Draw Ranger, tol. Magandang gyro pick kasi nag-ban yung opposition ng Morphling. Now, we see there, Ame, isa rin sa mga Chinese, mga kilalang pangalan sa Chinese Dota. Actually, ano bang pinang-counter nila last Ooh, Weaver. Oh, Draw interesting. Ranger. Na hindi nila binanpick yung gyro. Another Draw Ranger. Oh, draw strat. The ever popular draw strat for LGD. Ang ganda rin pick ng Weaver nila, no? So mas madali na mapapatay yung Ayo. Typical ano na yun, parang 2 cores agad pag planong mag-draw. Flex naman tong Weaver can be 1, 2, 3, 4. Pwede. But anong magiging sagot ng OG dito? Draw Weaver. Sobrang laking mobility and the damage output coming from these two heroes. Lalo na parang walang brood player yung OG. Hindi nila mapapunish masyado yung PSG.LGD sa get-go nila na draw Weaver. IO Gyro. Gyro. Classical. I mean, after a while, nung nakita rin nating bumalik to kasi parang medyo nawala siya ng konti sa meta and then bumalik itong IO na at Gyro na combo. Nag-break mo na sila ni Tiny. Nag-break sila ni Tiny. But OG on to their 4th ban. Masyadong problematic talaga yung Weaver sa kanila. I mean, for those two heroes. Here, X-Nova, player from Malaysia. Ano yung mga expected natin ng mga picks dito for both sides? Storm Spirit is actually banned. Undying for PSG.LGD. For OG, I think Control. Kasi may Weaver. Saka setup for IO. Siguro pwede sila mag-Bane. Bane, yung Bane Center, yung pick nila last time. Yan, Thompson, no? 8, Pero 5, crucial dito 10. yung hero ni Thompson. Ano pa bang mga heroes niya na Zeus, Lina, Invoker. Oh, binanila yung center. Pug na nasa pool pa rin. Which is good, binanila yung center kasi gap closer siya. Makakadikit sila sa draw. 4, 4, and 13. Tinitignan ko dyan is yung Arc Warden kung ibaban ba ng PSG.LGD. Ganda rin ang performance na last time sa Arc Warden. Parang nanggigigil si Sumail nun eh. Gusto niyang patayin si Arc Warden nun eh. Parang gusto niya i-tower dive pero ang defensive nung hero na yun. Puro spark rate then slow flux. Natural counter pa siya sa Draw Ranger. With the magnetic field. Oh, Big Daddy. 7.7. Patagalan sila mag-ban. OG. I think they're thinking it through. Yung magiging 5th ban nila dito, I think 1 minute and 30. Medyo nakita ko, ngumingiti-ngiti yata yung mga Chinese players natin dito. Himala para sa mga Chinese players natin na nagkakaroon ng emosyon din pala sila. So, minsan makikita natin parang sobrang seryoso. Laging straight face. Oh yeah, straight face like that. Pero tingin ko kasi na-secure nila yung yung draw no? Amen Kwentong draw. Sige, wag bigyan. Meron pang Weaver. Kaya tingin ko, may rason sila palang umiti-ngiti. the Bane was actually banned sa side ng OG. Magandang ban din. Para hindi ma-negate yung damage output na ibibigay ng flak cannon ng Gyro. Third pick ba ang OG? I mean LGD? No, I mean 5th ban muna. Yun Ame. Wala pang talo yung draws. Wow. Yung draw ranger Okay, wala pang talo. Now I know why. So, pag di ka Arc nagban Warden ng 100% win rate na hero, ano mangyayari? Is it the same You like pay last the time? price. No? Just like Team Secret, hindi nila binan yung matumba man na Brood Mother Game 1 and Game 2. Ma-pride din ng OG. They pay the price. Or maybe they want to take it themselves as well. Kasi diba, si Ana. So siguro sabihin nila na hindi namin ibaban, kukontrahin na, kakaunterin namin. Ma-pride. Ano ba nila sa Arc Warden?
Talagang sinecure na nila yung Draw Rangers. Ooh, Chalice Weaver. Yeah, Chalice Weaver. 3-1. Oh. Winter Wyvern. Pero possible pa rin 4 yung Weaver. Kaya nila binan yung main elemental. Kasi yung first pick to get through yung LGD. Pwede mauna yung LGD, kunin nila agad yung bait. With the OG onto their third pick. Kumbaga sabi ni Maybe, sige, bigay mo yung Invoker, walang problema sa inyo. Ang natin iban, si Arquarda ng problema. Oh, Enchantress. Good pick, good pick. Scary na sa lane ng draw. Masyadong weak yung lane niya. Considering na kung Wyvern ang mag-babysit sa kanya, then Enchantress +1, ra-rundown sila parehas. Diretso nila yan. So parang pure all eyes on Draw Ranger for the first few minutes. Yup, hindi mo siya gustong bigyan ng free game kasi once na nahit niya agad yung past level 6, all towers down. I mean tier 1 towers. Simot lahat ng Kung gusto mong nagka-catch up lang yung Draw Ranger sa isang game. Yup. So, LGD will actually take their 4th pick. So far, puro ranged heroes dito yung pinik nila. So it will greatly benefit the precision aura nung Draw Ranger and Witch Doctor. Sa 4 position Winter Wyvern. Ooh, been a long time I see this hero. Pati ang dami nilang sustain sa PSG.LGD. Meron silang Cold Embrace, Tas, paulit-ulit nga lang rin ng heroes ni X-Nova. tas parehas counter-initiate. Then, it's good against Enchantress as well pag kumuha ng creeps. Then, 5 seconds stun. So, confirm na offlane na yata si Weaver. I don't think si Maybe ang maglalaro niyang Weaver. Kasi hindi naman flashy hero yan. Tsaka advantage na rin 10th pick sa game. Ooh, OG would actually go for the Pugna. Yeah. 4 position Enchantress. Actually, concerned ako sa OG kasi since wala silang disable, mahirapan sila i-lockdown yung Weaver later on. Ang disable lang nila is yung homing missile which is not reliable. Sobrang interesting nung draft 4 picks ng parehong team, puro ranged. So this is very interesting. Puro Puro backline. ranged. Puro pang malayuan. So for sure, Thompson hero yung Pagna, di ba? Kasi I don't think na magpa-5 Enchantress sila din. Actually, pwede pala. Si Big Daddy nag-Enchantress na pala. Sulit na sulit dito yung Winter Curse ni Winter Weaver. Hindi rin. Hindi mo rin masabi. As long as on point yung Pugna. Oo, sabagay, decrepit pa yun. Kumbaga, nasa likod lang si Pagna. Wait for the decrep. So kaya talaga walang makita yung position. magic damage yung Kumbaga, naiisip na nila yung mangyayari mamaya kasi magre-relocate yung dalawa, then for sure nag-aabang si Winter Wyvern dun sa dalawa, then first pag na nandun para to back them. So, binan yung Invoker ban. surprisingly. Respect, no? Actually, surprisingly, ba't nila binan? Kasi since sila ang last pick, sila ang ultimate last pick ang LGD. So, Ana, you know, seryoso talaga yung game face on for the Chinese team. Sila na lang yung inaasahan ng Chinese Dota 2 fans to actually take the Aegis of the Immortal. I mean, Aegis of Champions. OG. Possible last pick. Possible Alchemist. What do they need for now? Is Zeus a very good pick here for OG? Hindi. Medyo, okay lang siya. Kasi considering na puro backline yung hero ng LGD, spaman mo lang, okay. But not really that good pag nirush siya. Pag nirush siya katulad ni Weaver. Weaver, no? 1v1 talagang walang magagawa sa Zeus. Walang pwedeng gawin si Zeus. Mirana, maybe hero. So, Somnus hero, I mean. Para sa akin yung Alchemist kung For OG. pull off nila for OG ng maayos ng early game. Yung tipong masosurvive nila early game. Oh, right game. So, ranking off lane, Thompson, Pagna. LGD. So, ano yung pantatapat ni
rival nila i-abuse yung pag na. Talagang sinecure nila yung hero ni Made. Talagang kailangan make sure na last pick. Oh, siya na yung nagtuturo. Ito, pick mo sa akin. wag mo na ako bigyan ng kahit anong hero. Ito yung gusto ko. Kakawawain ko yan. Teka lang, nag-iisip pa ako. Pag ito kasi, ano eh. Yan na. 5, pero may they still have a considerable amount of reserve time dito para i-pick yung last pick. But so far, makikita natin dito may color scheme yung LGD. They're like blue. Oo. Medyo the bluish yung kulay. So like another blue hero. To be honest, sobrang solid ng sniper pick dito pero may rundown kasi silang gyro wisp eh. Yung 3 heroes hindi mara-rundown si sniper. LGD Wow. going for the Huskar. Huskar, may save siya pero cold embrace lang. So, parang yung puro Huskar, range yung Reliable LGD. enough kasi hindi naman din ganun kalaki yung magic damage. sa bagay. Kasi si Huskar naman yung i-cold embrace na low HP, then walang magical damage. At eto na, wag na natin patagalin pa. Alam ko excited kayo sa predictions nyo para sa game number 1, LGD versus OG. Simulan natin sa iyo, Tads. I'll go for PSG.LGD. LGD. They have a lot of sustain. Cold Embrace, they also have the Witch Doctor's heal and also Huskar's heal as well. Pati mas madaling makapasok yung Weaver sa IO eh. Pwede nilang makaunta. Pero depende rin kasi sa amount of resources that OG will gather first early start. But I'll go for LGD. So, Tihi, isang mabilis. For me, LGD talaga. Kumbaga, kung paano manalo ng yung OG dito is nasa rotations lang ni Notel. Kasi pag din nila na-stop yung sa mid lane kay Huskar against Pagna, makakawawa yung Pagna sa mid. So, I go for LGD. Bimbo. Same goes for me, LGD. LGD. Kung hindi ma-rundown ng early game ng OG yung LGD, parang sobrang hirap na kasi they're on a drone strat tapos may Huskar. First Roshan, dictates the Hirap. game. So, Mag-contest ng heroes nila. So LGD and the all-in LGD yung ating mga panel mga kaibigan. O all-in din ba sa LGD yung casters natin dyan sa Vancouver, Canada, live from Rogers Arena. Kamusta ang panahon dyan mga casters natin? Take it away. And this is the second series for the day. LGD against Red Bull OG. I'm sure this is going to be an exciting one at grabe yung crowd natin pare. Mukhang halos lahat sila LGD. More than the second series of the day, this is the upper bracket finals ng TIA. Underdog versus heavy favorite yung ating storyline dito. Oo nga, at alam naman natin there's so many traditions na mabe-break kung yung LGD ay mawala sa tournament na to. Pero luckily, kahit sino man yung matalo, may second chance pa rin sa loser's bracket because this is the winner's bracket finals. At nobody expected OG to be here, pero I'm sure this is going to be an exciting fight against LGD. And ayan, nakita na natin yung mga picks. Sabi nung ating mga panel, they are on the LGD bandwagon given the sustain dito sa LGD. Pero I think I have to go with OG on this one kasi, saglit lang mamaya na explanation natin, yung bounty run magkakabigayan, pero si FY lang yung nandyan on the Winter Wyvern. Point is, LGD doesn't need to have that cheese strat to win. We know that they are capable to win. Like the normal heroes. Kumbaga, skill-wise lamang ang LGD. Pero pag itong cheese strat na to, nag-fail early, you cannot discount what OG can do against a cheese strat like this one. Tama ka dyan, Kuya Nick. At now they're facing each other dito sa may bounty rune. You have Seb going up against Ame and X-Nova, the Malaysian pride na natitira dito sa tournament na to. Maganda yung rito, Thompson Pogue na. Kita mo naman yung last ban ng LGD, yung invoker niya. So, kumbaga, medyo respeto na rin para dito kay Thompson. Pinakita niya yun against, anong kalaban ulit ng LGD ron? I mean, EGOG. EGOG yun. EGOG nga. Naparoon natin, actually, sinundan po natin ang OG sa buong tournament na to and they have played out of their mind sa totoo lang. Nobody expected them to be here, sabi ko nga. At tingnan natin kung kakayanin pa nilang umagpas. They've defeated VGJ Storm sa first round ng upper bracket, pero no tail! First blood, hindi pa tayo tapos. Body block kay Draw. Merong Raid Fire Blast. Binigay pero yung damage hindi na enough, pero still, yung warning shot galing kay OG.
Oo nga, at mukhang tuloy-tuloy ang panggugulat ng Team OG dito from Europe against PSG.LGD from China. And like I mentioned, ang ina-expect talaga ng lahat is for LGD to easily win this game. Pero for most of the series na pinasok ng OG, talagang hindi naman talaga sila favored eh. Underdog sila. Underdog against BGG Storm, underdog against EG. And they played well against those Teams. top favored teams. Pero yan, magandang umaga sa lahat na nanonood dyan. Bago tayo magkaroon ng aksyonan dito sa ating mga viewers sa Philippines, televised man or yung mga nasa digital, magandang umaga din si Penic and Trike. Pero top lane, Weaver, may sentry ward doon. Kailangan mag-ingat dito. FY naman, nagpapa-XP muna. In terms of the lanes, para sa akin, maganda talaga yung lanes ng OG eh. You have Enchantress and Wraith King dito sa baba na solid na 2-1-2. Sa taas naman, natural combo na Gyrocopter tsaka Wisp. Yung mid yung medyo lugi dito sa side ng OG. Sa tingin ko at the moment, medyo may kalalagyan yung Pugna rito. Pero pag team fight, I think Pugna can counter kung ano mang gustong ibigay rito ni Somnus. Kasi yung focusin niya, auto-decrify para kay Pugna. Tama, tama. So isa yan sa mga pinakamagandang pwedeng gawin ng OG pagka nagsimula na yung team fights. Pero ito, Regen will be cancelled, pero kayang patayin. Nakipag-normalan si Thompson dito. Fairy Fire was used, Decrify nandyan. And then another blast! Hindi mo pwedeng gawin sa akin yung ginawa mo kay Miracle, pero yung Splinter Blast will be killing naman etong si Jerax. At sumabog po ang buong Rogers Arena sa kill na yun ni Thompson, and nobody expected that to happen. Pero yes, nangyari siya. Nakabawi rin si Thompson doon. Namatay rin, si Somnus, napatay rin si Thompson. Pero still, si Thompson na nakakuha ng XP at ng unang kill. Top lane naman, nakaganti rin. FY goes down. Ang nakakuha nun yung Gyrocopter ni Ana. Okay. I think ang X-Factor dito si Thompson talaga early. Oo nga. Kailangan huwag siya magpasagasa kay Maybe. Just like what they did with Liquid. Actually, ito yung medyo ibang story to compared to the game against EG eh. Ang laban na to pare, 1-2 punch laban sa 1-2 punch eh. Oo. Ame Somnus. O versus Ana Thompson. Ay, mainit nga yun. Mabigat to. Mga veterano against mga hindi naman ganun ka-rookie, pero medyo hindi naman kulang sa experience compared lang kila Ame at saka kaya Somnus. Pare, Somnus is probably one of the best mid laners in the world. And you have Ame, who is technically a rising star sa totoo lang, pero after the championship na nakuha nila with LGD and their whole run, hindi na natin masabing rising star pa to eh. Yun nga. Yung championship hindi TI yun Hindi pa champions ng TI itong LGD to. Meron na silang achievements dyan, and eto na yung harassment ni Ana together with Jerax. Chalice, delikado, pero gusto nilang kill si Jerax, and they'll do so. What a play by FY. Kalkulado nila yung risk eh. Alam nilang hindi na kaya kabulin yung Weaver eh. Oo. And napakaswabe po ng galawan na yon coming out from FY. And yung 2-1-2 na to, alam naman natin eh. Chalice is not known for his lane dominance. Pero dahil kasama niya si FY, parang na-equalizer na rin eh, no? And eto, nakakuha ng kill lang. Saglit, ayun na nga. Pero yun, nagpakamatay. Pero yun na nga. Kahit naka first blood yung Pug na rito, tingnan niyo CS nung Huskar. 17 and 14 against 10 and 6. Thompson, delikado. Fairy Fire was used. Bote refill. Yun. Kala ko di maboboto refill. Oh my God, mamamatay pa yata. Easy ka lang. Akala ni Somnus patay na rin si ron eh. Si Thompson. Naghingala siya doon, pero sakto yung dating ni Notail to save Pugna. That's what happened. 1 kill advantage on the side of LGD. Masyadong itong game na to, umpisa pa lang, intense na, and you have Thompson picking up that haste rune, going for the bounty, at makakuha ni Thompson yung dalawang bounty sa baba. Armlet ang first item nung Huskar dito. Maganda yung performance at the moment ng Enchantress at Gyrocopter. Pero speaking of which, delikado yung Gyrocopter. Nandiyan na yung Swarm. Sinusustain siya rito ng IO. Raid King nag-rotate. Chalice goes down. Si FY next target. And I think FY will die. 2 heroes down top lane. Nice rotation coming from Big Daddy Notail. Oo nga, on point yung rotations ni Notail so far. Going into the mid lane to save Thompson's life. Ngayon naman, si Ana naman ang sinave niya, pare. Tinipan pa ni Seb, si Pro Ranger doon.
I don't know bakit kasi naman niya patay yung draw ranger. At sobrang intense po kung nandito kayo mismo sa Canada. Pero mararamdaman nyo yung intensyon. Heavily favored yung LGD. Ang lakas ng LGD kanina chant. LGD. Pero ito sa taas, mukhang sakit. na naman si Ana. Ang Oh sakit. no! Kakatipi lang nun! Kakatipi lang nun. So he needs to Shukuchi pabalik dun sa tier 1 tower niya na top lane. Lakad matatag siya dyan, pabalik. Ito namang si Seb. Doing well on the bot lane. Harassing yung dual lane dito ng LGD. No-tail nagbabalik na rin. They are diving for this one. They want Draw Ranger. He's tipping out. Great Fire Blast. Makakancel yun. Pero yung Impetus gusto ibigay kay X-Nova. Nakahili siya dyan pero still X-Nova will fall. Hindi pa tapos ang laban. Hinahabol si Ame rito. Walang matatakbuhan si Ame. At ito na yung OG. Double kill for Seb. Sabi ko sa'yo, may tulog pa rin to, Min. Mukhang may tulog na. Pa rin. Oh, delikado si Thompson dito, wala siyang regeneration dyan. And the pressure is now on LGD. Pero Thompson mukhang mamamatay dito. Mahirap yung rotation na yun. Magro-rotate ka, 1/4 na lang yung buhay mo, medyo questionable. Wala pa siyang battle charges doon. Oh, medyo mali siya ng nalikuan, pero naiisip lang na siguro kasi na wala naman siyang gagawin sa gitna. Gusto niya rin mag-life drain siguro doon, pero ang problema, yung range nung Wyvern, sobrang laki pag naka-Arctic burn. Pare, medyo masakit-sakit na yung Enchantress at this point. Kailangan rin i-contain to ng LGD if they want to win this game. And they will be rotating sa may mid lane, pero alam, they was spotted by this Radiant Ward. Somnus, masaspatan, may ulti na to, pero ibibitaw niya kay No-Tail instead of May Jerax. backup yan, may backup. Gusto nila lumaban. Andyan na si Yaseb. Impetus 1, Ang sakit. Impetus 2, may cold embrace yan. And then the silence coming from Draw. Delikado rito, rating already dead. He's sustaining si Seb. Husker goes down. Next target, X-Nova. Will he be dead? Yes, he will. Nabuhay pa si Jerax! TP out by Jerax. And now, Seb, buhay na buhay pa. Binubote ng Pug na. Magic Stick, Magic Wand, they will not continue. Wala sila napatay ron. Grabe, what a game. Ibang klase yung performance ng OG and Thompson. Perfect timing, nandun siya bigla. Hinahabol na Oh my God! Mapapatay pa ni Thompson! OG is on a roll early in our game. 8 minutes, 6-11 yung ating score. Pero ito sa gitna, you have Somnus, ulti on No-Tail, pero aatras sila. Grabe yung performance ng OG dito. Kita mo yung Husker, di ba napapahirapan ngayon? Ito yung problema. Hindi masyadong nag-pay off yung mid Husker kasi dinaan sa rotations ng OG. Wala halos nag-stay lane. Medyo okay sana kung last pick yung Pug na eh. Pero ang problema, ang last pick doon, Husker. He already saw the Pug na prior to him picking that hero. So medyo ayun yung questionable for us. Ito, pero ito, apat sa koponan ng OG na nasa gitna. And they are chasing yung homing missile. Andito, hindi sila bumibitaw. Si Seb, ito na naman nasa si Bes. gilid. Sakit. Ang sakit ng damage, early item para kay Enchantress tsaka levels kasi. Grabe, sobrang hapdi nung Enchantress. Ang next, sa tingin ko, ang next na opening ng LGD rito, pag nagka-BKB, Husker, or even Draw, ayun yung opening nila na next. Oo nga, and I like the way OG is playing here. After capitalizing yung lane phase, bumawi agad sila. Oy, may call down yan, Somnus! No chance, pare! Patay na naman! And now they are relocating out. Oh, no! Gyrocopter hindi na umabot doon. They are chasing Thompson, pero lalaban. May tapang. Itong si Thompson, namalidik siya. Andyan din yung Splinter Blast and Thompson will die together with Gyrocopter. At ito si Jerax nagbabalik mula dun sa relocate na yon. Umahabol si X-Nova pero triple kill by Chalice on the mid lane. Ayan nga, napatay rin nila si No-Tail dito pero si Seb nandyan na. Alam ni X-Nova na may backup na Enchantress pero ito, lilikuran nila. Uy, naku, may timelapse yan. May time-lapse daw ang sabi ni Kuya Nick and the score now is 9-13. 10 minutes in the game and a perfect silence. Mabibitaw ni Ame pero si Ana. Desidido siya. Desidido. Hahabol Kuya Nick. Walang backup. Ayan na, ngayon pa lang yung backup. Pero yung Shrine ginamit dito, cooldown was on cooldown pala. Kaya hindi nagamit doon. Meron pang 1 second bago magamit. Pero he will continue farming on the top lane. Habang dito naman, medyo nako-corner ng konti yung si FY. Pero No-Tail trying to chase pero nananakot lang. Sobrang importante ng laro na to prior to this one, 2-0-2-0 yung LGD. They've defeated Virtus Pro,
and then Liquid, two of the top favorites sa tournament natin. While OG naman, nag-2-1 pa sila ng EG. Actually, yun nga, ang pinag-usapan natin kanina, no? Undefeated pa itong LGD dito sa main event natin. Yun. So, kung mabigyan to ng OG, and it's something na talaga nakakatakot. May resurrection yung rating rito and they are now going for Ang Ame. ganda ng cooldown. Fire Blast, cool down, pare koy! Yun lang. Pero they will now chase Huskar instead. Homing missile will hit, throw pa rin. Somnus being micro. And then ito, Winter's Curse sa likod, pero still patay pa rin yung Huskar. Thompson naman yung nagkikapalit on the side of OG. Okay lang kasi the only snowball hero na meron itong side ng LGD is yung si Huskar. So kung hindi siya nag-online hanggang ngayon, 11 minutes in the game, mahihirapan sila magkaroon ng tempo dito. Tama yung panel natin Meron silang Weaver at saka Draw kanina. Sabi nung panel, wala dyang hero si Somnus. Ang gusto ni Somnus yung mga flashy na hero. Bloodseeker, Leshrac, and now ito nga Huskar. Pero yung Huskar doesn't seem to be effective at the moment. Oo nga parang ang nangyari kasi, lane-wise, oo, sige lamang. Pero in-out-rotate ng OG. Oo, yun nga. Maganda rin yung galawan, kumbaga, ng OG rito. Itinapos nila agad yung lane phase. Kasi alam nila, sa lane phase lamang yung LGD. At ngayon, 12 minutes pa lang, tingnan nyo, 2 towers out na, hindi na lane phase yung laban. Hindi familiar on the side of LGD na sila yung nagka-crumble early. Pero you need to accept the fact that LGD is LGD. If there's one team na kaya mag-bounce back amidst itong early struggle nila, itong Chinese squad yun. At syempre na yan, makikita naman natin, you still have the Weaver. And si Ame, probably one of the best carries in the game ngayon. Tama. Kayang-kaya pa rin talaga yan. Actually, pwede pa nga siyang mag-mailstorm dito kung bigla niyang gustong rumecover lang ng ng item kung gusto niyang umabol. Pero depende sa kung anong diskarte nila. Lalaban ba sila o iiwas muna sila? And one biggest factor siguro na kailangan mo i-consider, pit nila ang buong China dito sa run nila sa TI kasi sila na lang yung nalalabing Chinese team dito. Sinabi ko nga, di ba, parang tatlong tradisyon ang mape-preserve ng LGD kung manalo sila sa tournament na to. Yung unang tradisyon is yung tradisyon ng East and West. Pangalawang tradisyon is walang team na nag-repeat ng TI. At ang pangatlo is no player, single player, will repeat a TI champion. Pero ang gandang Winter's Curse, para patay pa rin yung Draw Ranger. Thompson, namatay din doon. Pero Chalice, here we go. Nako, delikado yung OG. Ay, na-Ray Fire Blast, patay! Naibaliktad pa. Patay si Chalice doon. And now, eto, nagbabounce yung Coconut. Pero yung call down coming from Gyrocopter will be killing X-Nova. Sama mo na si Somnus. Hindi pa tayo tapos. Si FY yung next target. May disable pa sila. Wisp Spirit killing ito si FY. And then Seth with the final blow. Grabe naman at saktong relocate out pa ni Jerax. He bought out pero sulit na sulit. 4 yung patay. Yung Draw Ranger wala sa enkwentro. Pero overall, that's a great win for OG. Ito yung sinasabi natin kanina, di ba papunta tayo rito? Paano mananalo yung LGD, yung OG rito? Kailangan Pag gumulong sila, ito, ginagawa nila gumugulong daw hindi pa sila panalo. Pero yung advantage is on their side. Kita mo nga una nga silang namatayan actually dito na wala agad yung pugna. Si Jerax sumunod din kaagad. Pero ang naging magandang advantage nila dito is yung pag-buyback ni Jerax, nakabalik siya. Nung sulit na sulit, kumbaga relocate na balik Sustaining, kung sino yung pinafocus dito, mahusay yung ginagawa rito ng OG. Oo, at this point, 12-20 yung score natin, 4 minutes in the game. Ang ganda ng performance ng OG and wala, nambibigla pare, nambibigla. Sabi ng viewers natin, yung mga Pinoy daw, may kasabihan, galingan mo naman best. Ayun, ginagalingan. Ginagalingan ni SF dito. Yung Enchantress, may kill na ba yung Enchantress na yun? 6-1, hindi. I think, kung may kill man, 1 or 2 lang yun. Pero ang dami niyang ang dami niyang action count. Ang dami niyang kill participation. Oo, yun ang mahalaga ron. Ops, alam niyang di niya kaya. And then Ray Fire Blast. Decrypy, Life Drain. Nagma-armlet toggle. Winter's Curse nandyan. Yung damage enough ba? Thompson delikado na. Ay, na-silent sila ron. Here comes LGD. Ana nakapag-call down. Yung resurrection na gamit. Wala pa sila napapatay si Zeb. Andito na, X-Nova first to fall. Pero mahirap to. 4 kalaban nila dyan. No tail. Mamamatay ulit ang ganti ng api. LGD. Grabe, ang ganda ng balikan ng magkabilang kupunan, Kuya Nick. Oo. Isipin mo 15 minutes pa lang yung laro. Yung kills natin, 15-21 na. And kita mo to, yung utak ng LGD.
nagkamali kayo ng isa. Capitalizing kagad, no? Capitalize namin kagad dyan, pero ito nang gugulo si Seb na silence. Ang sakit. Pero tutuloy siya dyan, magkakaroon siya ng third skill, pero yung Roshan, Alam nila, at may already tatlo will ng be heroes ng OG na papunta sa may Roshan Patay area. yung Askar! Namatay. Patay yung Askar, and here comes Gyrocopter. Ame, delikado. Si Seb na naman. Monster kill para sa Enchantress. Worth it ba yun, Kuya Nick? I don't think so. Kasi you're aiming to have your draw and Askar na pinakamalakas dito. Parang masyadong pinilit ng LGD yung sitwasyon na yon. Yes, they got the Aegis, pero in exchange for 2 lives ng course nila. 2 course yun. Woo! And they are now going for the mid lane tier 2 tower. Merong Aegis si Chalice, pero yung damage ni Chalice hindi pa ganun ka-significant. Dragon Lance pa lang yan. Wala nga eh. Itong punto na to, mahirapan sila. Yung Enchantress yung pinakamakate. Fortify has been popped. Dito, 8 kills advantage. 16 minutes. Meron tayong around 38 kills dito sa laro kagad natin. Nako, mukhang may magkakamali ng liko dito. Yung kulay violet, Sulit na sulit yung stock. Sarap. nakuha pa nila yung stocks. Sabi nung Gyro, Ana, tahimik lang ulit si Ana. Pero mamaya, ang dami ng item yan already with the Maelstrom. Tsaka sinimulan niya sa Maelstrom eh. Maelstrom tapos Gyrocopter ka pa. Talagang mabilis mag-scale yung item mo dyan. Oh, mahusay nga talaga yan. 17 minutes pa lang, akala mo, ang dami na nangyari, pero 17 minutes pa lang, guys. Aksyonan no? Aksyonan yung laban natin. Action-packed game dito sa winner's bracket. LGD going into this series undefeated. Yun na Hindi pa sila natatalo. OG coming out Sa upper bracket, ng sa upper sobrang umaapoy. Eto, tinatangki ni Seb yung damage, naka-nature sa tendon siya dyan, yung kanyang third skill. Ayaw mo na rin bumagsak sa lower bracket eh. Ang nag-aantay ron either EG or Liquid eh. Oo, mabigat, Mahirap mabigat. na eh. Ayaw mo na ulit dumaan sa isang senaryo na kumbaga pwede ka agad ma-eliminate na wala ka ng second chance, di ba? Oy, tatalo niya si Somnus, pero nakita niya yung mga TV rito. Topstone, defensive sacrifice, pero eto, ang napatay yata si Zed. Uy, hindi! Namatay yung Huskar, 1 for 1. Na pare. And then the call down, now Winter's Curse, Death Ward will be killing Seb. Ang laking pera nun. Pero ito, mamamatay pa rin yung Witch-Doctor. Chalice may Aegis yan, he'll be killing Wraith King. Pero ito, hinahabol nila yung Weaver, merong Aegis, gagamitin. Eto na, nawala na yung AG. Si FY na lang at saka si Chalice yung nandito. 2 versus 2. Yun nasa may mid lane natin, pero grabe. Delikado si Ana. Meron mag-sustain? Yes, he'll be sustained. Wag mo sabihing babaliktad ba to? Hindi pala. Yung Splinter Blast nandyan, pero wala sila nagkabigayan din doon. Wala silang detection eh, kaya Pero alam nila hindi kayo lumaban. Nice move by Jerax pa rin. At least nag-survive si Ana. Sobrang crucial na hindi siya mamatay doon. And on the side naman of OG, good news din na ang nakakuha ng kill kay Bes ay si WD. Oh, Witch Doctor. As much as I would like to commend OG on their early game, eto na yung LGD. Oo. Nararamdaman mo na yung LGD. Nararamdaman mo na yung stability, yung consistency na meron yung Chinese squad natin. At the Chinese teams has been known for those qualities Being na talagang stable, steady sila. Basta kumbaga kahit anong mangyari, flatline pare. Eto yung replay natin. Thompson, nakapag-sacrifice siya, pero at the end, napatay pa rin siya sa likod ng Weaver, pero ito. Ang ganda nung nung ulti ni X-Nova. Tinaman nyo naman sulit na sulit. Pati yung yung Winter Wyvern. Until the end, talagang tinry pang umalis ni Bes pero wala masyadong late yung naging stand. And X-Nova, mapapatay dun si Seb. Si Chalice ngayon yung kumbaga kumakayod on the side of LGD. Well, kailangan talaga, pero ayun nga, sinabi ko kanina, di ba? Like, you can never count out LGD. They have been in this situation for so many times before. Namalitig din siya dyan, pero Hurricane Pike out. Si Seb, delikado. Wala, yung patay siya Ward already out. Again. Gusto siyang isave yung IO, pero ang gandang Winter's Curse. Pamamatay yata si hindi naman si Enchantress. Call down is here. He would like to get some kills. Makakaisa pa si Ana. Delikado to. Si Seb nagbabalik, pero meron bang enough sustain yung Gyrocopter sa likod. Huskar goes down. 2 for 2. Nagsisigawan yung crowd, pero hindi pa to tapos. Nako, 2v2 situation to. No tail aalis na. Nandito pa si Bes. Ito si F to the Y. Humahabol, pero nako, bumaba siya pare. Pero ahabulin ni Bes. Tatama yung impetus, pero kulang pa rin. Yung bawas sa si Chalice. Tatapusin ang buhay ni Bes dito. Walang magkakapatayin, pares may sustain may Decrify, Nature's Attendant. And eto, hinahabol si Thompson, bobote siya ng bounty run dyan. And then Nether Blast, Life Drain, Auto, anong SS ng Weaver? Ay! Stun pa. Diyos ko po!
Nayari pa, and then the silence by drone, no chance Mamamatay for si Thompson. No chance for Thompson. Ang ganda nung time-lapse na yun, Kuya Nick. Time-lapse, yeah. Ito na nga yung sinasabi natin. Oo, yung flatline, Oo. yung stability, yung Commended. consistency na laging meron yung mga Chinese squad na mostly nag-champions. In the past years na sa mga nanalong Chinese teams, most of them played really parang consistent. Stable. Yung mga Stable. newbie, Wings Gaming, di ba? Pero IG, pero ito, commended din yung early game ng OG. Hindi natatapos sa early game ang laban. Tama ka. At yun nga, like ko sinasabi, kahit na lumamang ka 20 points plus in the first half, kung hindi mo mako-close out sa fourth quarter, talo ka pa rin. Ayun nga, yun nga sinabi natin. May habol eh. Oo. Pero ang maganda rito, meron silang gyrocopter na pwede nilang i-hardcore at the late game, di ba? Correct ka dyan, Kuya Nick. At mukhang hindi pa naman talaga tapos tong laban na to for both teams. Ang maganda is pareho silang magse-scale well. If you look at LGD, you have Draw Ranger, meron din silang Weaver. Sa side naman ng OG, may Gyrocopter sila. At Enchantress is not a bad hero na tumagal. May Pug na pa sa likod yan. Kita mo yung ginagawa ng Pugno. Ayan yung role niya talaga. Oh. Ana should be the one who will be dealing all the damage. I mean, hindi naman all, pero majority of the damage. Sustain and pang-boset na kung gagawin ng Pugna. Ayan na talaga yung ultimate splash brother combo. Sabi ni Ana ni Thompson, take my energy. Kita mo naman yung probability ni Dota Plus, 51-49. Kahit na lamang sa momentum itong OG kanina, ngayon, medyo even yung probability ng win for both sides. Well, correct ka dyan. At after this, by the way, we'll have the last series. Ang game natin is Liquid against... ano yung last series natin? Liquid versus EG. Okay, Liquid EG. Ayaw mong bumabaron. Panigurado. Oo. Parehas may tulog doon kung sino man yung bababa. Mainit yun. And eto, si Ana, next item yata niya is going to be the BKB. Mabilis Ay, din yung... hindi siya mag-BKB. Tingnan natin yung net worth, guys. SNY. Ayan, network. In terms of net worth, leading yung dalawang cores ng OG. You have Enchantress at nandun din yung Gyrocopter. 21,000 yung combined net worth ng dalawa. Pero yung net worth advantage, hindi ganun ka-significant na on the side of OG. Kita mo naman yan. Umahabol din yung 18,000, halos naman, close to 19,000 naman para sa side ng LGD, combined si Ame tsaka si Chalice. And yung previous encounter nilang dalawa, group stage, ang result, 1-1. Oo. So, one of the few teams na naka 1-1 against LGD, itong OG. Yon, doon natin makikita na talagang capable talunin ng OG atong LGD. Pero nakakatuwa yung net worth natin. Kakaiba kasi yung dalawang mid pa, yung magkasunod din. So, ibig sabihin yung dalawang offlane, pareho silang lumuwag yung buhay nila. Oo. Pero yung dalawang mid yung nahirapan sa isa't isa. Sila yung finocus ng both squad eh. Oo. High priority para kay Haskar tsaka kay Pugna. 5:26 na daw sa Philippines. Magandang umaga po sa inyo dyan. Oo. And hindi kayo magsisisi na pinapanood nyo ng ganitong oras kasi eto na yun eh. One of the last games ng TI8. Yes, and the prize pool for this tournament is 1.3 billion pesos. At hindi po kayo nagkamali ng rinig. Billion. Billion po. Highest in esports history. Diba? Nalagpasan nyo yung 24 last year eh. Which is TI7 naman. $25 million na ngayon. And eto, hinahabol si Thompson. May BKB yan, pre. Hindi mo pwedeng i-life drain yan. Pero yung Winter's Curse, canceling that TP. Hindi makakatakas basta-basta and he's being focused. Thompson, gustong mag-survive using the life drain against the BKB. Weaver, pero siya, Somnus, mamamatay yata, mamamatay. Naka-cold embrace, pero still, Somnus will fall. 2 for 1. Chalice, mamamatay din. May sentry ward doon. 2-4 na to. Delikado pa si X-Nova. X-Nova will fall. Si Zeb! Aray! Grabe naman yun! Paldong-paldo si Zeb doon. Namatay 3 heroes nila, including ni Gyrocopter, pero nakakuha nila yung majority ng heroes ng LGD. Grabe yung enkwentro na yun. Actually, nagsimula yun kay Thompson, pero napatagal niya kasi. At walang kamalay-malay yung LGD na buong koponan na pala ng OG nasa likod ni Thompson doon. Pero medyo alangan din yung position ni Thompson doon ha. Lumalife train siya sa naka-BKB na Pugna. Hindi kasi in the first place, naipit naman talaga siya eh. Tingnan mo natin, naipit naman talaga siya eh. Pero nagulat na lang talaga yung LGD, nandun pala yung buong koponan ng OG doon. Oo, may backup, na-responde. Oo, si Somnus ang tagal pa nga bago namatay eh. Pero pinili talaga ni Bes eh. Kita mo yung ginawa ng ron. I think naka-Ghost Scepter yung
Ayun, naka-go scepter nga, yung Witch Doctor. Gusto niyang sulitin yung kanyang death ward para hindi siya man-normal attack ng kung sino mang right clicker ng OG. Pero ang ganda ng performance ni Seb dito sa game na to, Nick. Lagi nating napapansin yung Splash Brothers pero si Seb talagang nagsi-step up dito sa winners bracket finals natin. Early game to mid game at the moment. Hindi pa naman tayo umaabot sa may late game pero pa-hex na si Seb. I think kompleto na. Oh, you don't see an Enchantress play like this, especially 26 minutes pa lang, second in net worth. Oo. Hindi ganyan ka umangat yung mga Enchantress usually. At tinan mo naman yung item nyo. 26 minutes. Hurricane Pike Hex. Hurricane Pike Hex, tapos face boots. Ang good news dito, yung Huskar, pa-BKB na rin on the side of LGD. Ang bad news dito, yung Hex na yan, kahit sino pang ma-Hex, sure, patay agad. Kasi ang taas ng burst ng OG. Oo. Yung Draw Ranger, Shadow Blade pa lang eh. So, we are waiting for his BKB. Ayan na, yan yung sinasabi ko. Next 1, 2, bang! Asak yung Weaver. Hindi niya, nagulat siya sa Hex. Oo. Nagulat siya sa Hex. Hindi niya na-expect yun. Oy! Pero ito, mahuhuli pa yata. Wala disable. Oy, si Jerax. Tuntigan pa si Nabuhay Jerax pa. dun. Nakita mo yung bitawan ni Best dun? And they are now going for the Roshan dito. Masyadong maaga yung Hex ni Enchantress dito. Walang Winter's Curse ha. So, kumpiyansa sila rito. Wala ring Weaver. Wasak yung Weaver kanina. Wasak talaga. And now, AG's advantage on the side of OG. Game number 1 ng ating upper bracket. Winner goes to the Grand Finals. Yung series, winner of the series goes to the Grand Finals. Good morning, Pilipinas. At sa lahat ng nagbe-breakfast pa lang dyan, once a year lang po nagaganap ang ganitong mga tournaments. This is the International 8 in its 8th year. At dito po nakataya 1.3 billion pesos lang naman. Oy, na-set up siya rito. Yung damage, hindi na nakapag-cold embrace. Yung Wyvern doon, may Blink Dagger na itong Raid King. At whoever will win this series will secure top 2. Yun nga yung at least. At least Tama, top tama. 2. Laki nun. Oh, laki nun. Ang laki nun. And they are now going for the high grounds. Pero ito na si 28 Best. minutes. Nasa harap pero masa-silent siya. Pwede siya mamatay dito pero May Hurricane BKB Pike na out. rin, bro. Tatlong core ng LGD. Pero already with the nag-BKB na si Ame. Ayun na nga. Nag-BKB si Nakita Ame. na nga agad natin. Grabe si Bes. Ibang klase yung performance dito. They are Ni now going Sebastian. They are now going for a tier 2 tower dito. Quick trivia lang Etong si Sebastian. Dating coach. Matagal na siya nagdodota. Oo. TI2 pa lang. And then, lumamya yung career niya in between TI2 to TI5 or 6. Pero sobrang reachable niyan. Pag pinili mo sa Skype yan, tatanong ka, masasagot ka agad siya. So, ganun siya player, hindi siya yung snub. So, mahusay yung tropa natin na yan. Oo naman. I mean, every time na ganyan yung storyline na meron ka, isipin mo ang hirap niyan ha. Diba, halos di nga siya naglaro competitively, nag-coach lang siya before. Pero ngayon, nag-step in siya. Actually, yung unang pasok niya, yung nanalo sila ng major, di ba? Hindi, I think yung merong Nag-stand in pa siya bago yun. stand-in, yung sa Galaxy Battles. Galaxy Tapos Battles. after nun, nanalo sila ng isang major ba? Hindi ko maalala. Pero maya, i-check natin kay Derek yan, ha? Aha. Kasi wala si Notail noon, kaya siya yung nag-sub Oo. as a player. Pero ito, they will now continue on the mid lane. Nandiyan na si Thompson. They can burst the tower already with his Nether Blast. Pero if there's one player na talagang mako-commend mo dito, it's Notail. Si Notail yung bumuo ng lahat ng to After Fly and S4 left the team. Kumbaga, without nothing na siya Delikado pa nga umalis si Jerax. Oh, tsaka isipin mo, galing siya kung sa, alam nyo kung saan sila galing? Sa European qualifier. Kaya na nga yun. And the BKB by Gyrocopter sustain. Naku, natunaw si Oy, Ana. may mechanism. And then yung life dito. Grabe si Ana. May ages pa yan. Pero nag-buyback yung Witch Doctor. Nag-buyback din yung Pogna. Naubos na yung mana ni Jerax pero magbabalik si Si Jerax. Seb, patay. Si Seb Ay, yung namatay. cornerin nila. Eto si Ame, magta-try pumalag pero nandun na yung silence. Delikado siya dito. Best tuloy-tuloy. Oy, The down Hex and on Chalice. brace. 1 need to go. Chalice mamamatay Patay ka. sa Nether Patay. Blast. Grabe. And now they are continuing si Seb dito. Tahimik lang Go Scepter by Witch Doctor. Allowing him to survive against Enchantress. And then eto na yung Coconut sustaining. Eto si Jerax. Lalaban yata si Seb. Lalaban yata pero Huskar yan. Grabe yung Jerax, sustain na ginagawa nasa ni gilid Jerax. lang. And Eto na. May cold embrace. Hindi pa tapos. So, eto na si Thompson nagbabalik. Pero ang problema, ubos yata ang OG dito, Kuya Nick. Ayan na nga, kakabuyback lang ni Thompson dyan ha. Dieback to, delikado sila. Meron pa silang ages nun.
Jerax kailangan mag-relocate out yata. Ito yung decrep, nakaisa si Thompson. Si Somnos natitira, mamamatay na. And Jerax is the only one left. Kailangan niya na mag-TP out dyan. 4 namatay sa kanila, may buyback, may Aegis pa. Ito na yung LGD. Ang naging problema nila dun si Ana. Ayan na yung crowd. Nararamdaman na nila to. Sobrang lakas ng crowd support na meron yung LGD dito. Just goes to show na ang dami talagang sumusuporta sa Chinese squad na to. Ito yung pinag-uusapan natin kanina eh. Once na makuha yung mga BKB, ito na yung power spike again ng LGD. Pero pagka bumaba yung cooldown ng BKB na yan, duration, doon naman papalag yung kabila. Ang ganda. Ito, mukhang patay. Ang ganda, hindi. Out na. Winter's Curse. Walang lockdown. Well, ang pinaka-determining factor siguro kung bakit sila nalugi doon is si Ana kasi nasayang yung unang BKB ni Ana eh. Talagang si Somnus yung ni-right-click niya Yung si Thompson, the sustain is real. Tether and then the life drain. Pero sa likod, niyari ni Chalice yung Pugna. Pero kung hindi kasi ginawa ni Thompson yun, patay agad si Ana eh. Oo, di makakapag-survive yun hanggat di nakaka-regen yung Wisp. And then from there, gustong palagan ni Seb, pero ang problema, patay na yung mga cores niya by that time. Medyo na-focus sila agad dun. Kailangan nila mapabagsak agad si Somnus kung gusto nilang manalo ng teamfight eh. Yun nga. Kasi siya yung nagpapa-out of position ng mga kalaban. Pero malay mo, makagalaw ng, makapitas dito yung heroes ng OG, 28-37. Ngayon, ang tanong naman nga natin, kanina, pinipressure nila yung LGD. Bumawi yung LGD. Ngayon naman, LGD naman yung mamimressure with the momentum. Ang tanong, paano naman sasagot itong OG? Well, if you're OG, sa totoo lang, kaya nyo naman sa teamfight eh. May mga maling nangyari sa teamfight kanina. Pero, pwede rin nilang maging option yung pitas muna. Kung tutuusin, di ba? Pick off muna. Hindi naman nila kailangang makipag 5v5 gera dito eh. Wala naman sa kanila yung pressure. Pwede pa naman nilang patagalin to. Tapos may relocate pa sila. Di ba? So, bakit ka lalaban ng 5v5 kung pwede mo namang i-outmaneuver na lang sa simple pick off tong game na to? Another bad news on the side of OG. Heaven's Halberd completed para kay Haskar dito, disabling even na Enchantress na napakasakit ng ginagawa at the moment. The more reason na kailangan nila talagang hindi mo na magsama-sama. Butterfly na rin. Kita mo, tahimik lang si Ame, Pero yung impact niya mamaya, tataas dyan yung damage. Unti-unti na nag-pile up. Masyadong malupit. Thompson naman, ito kailangan maramdaman ng todo. Maganda to. Maganda yung dago ni Thompson. Actually, in terms of late game, mataas yung scalability ng OG eh. Kasi Dragon 5 may Decrep, tapos may Enchantress sila, Gyrocopter. I think that can compete against the course ng kabila kasi kulang sa magic yung LGD. Sa tingin ko, the main factor is with the item selection nung Pugna, ang significant dito makapitas sila ng isa. Yup. Pag nakapitas sila ng isa, which is kayang-kaya nilang gawin, that's the time that they can snowball again into a team fight. Pare, BKB lang ang depensa ng most of the heroes ng LGD dito. Outside of Huskar, kahit sinong ma-Hex Dragon dyan, patay. May BKB na rin si Step dito. Nagkagawan pa ng bounty run, pero alam niya nandiyan yung Weaver. And speaking of Weaver, next item niya is going to be the Nullifier. Para naman dito, hopefully disabling either IO or Pugna. Maganda yung pickup na Nullifier. Isa sa mga reason kung bakit okay yan is pwede nilang ma-dispel yung Decrep. Pati ito, mapigilan yung BKB at saka BKB sa Tonic. Saka yung pag-dispel talaga ng Decrep, sobrang importante nun. 28-37, eto na yung Witch Doctor. Pero wala yata silang sentry ward dyan. Tinanggal na rin dito yung ward. Importante yung ward na yan Kailangan nilang depensahan yan. And eto na yung homing missile. I think they will go. Pwede nilang engage yan to. Ayan na nga yung blast! Patay yung Somnus! Yung pick-off na sinasabi natin, nakita natin. Eto, lumalaban pa. Pero may Ghost Scepter, mamamatay pa rin with that rocket barrage. And here comes OG. They are now going against Draw Ranger though walang detection. They will instead focus on the objective Tier 3 tower sa may top lane. Grabe naman yung ginawa na yun. Parang pinainan ng candy. Parang pinainan ng kending bata yung ginawa doon kay kay Somnus. Yung Netherward. Inalay nila. PKB by Draw Ranger. Asan yung sustain? Merong Satanic. Etong Gyrocopter and now he's being winter cursed.
Wala na siya sa tonic now, and sustain is there. Patay yung gyrocopter. No tail next to fall. Merong resurrection, blink out. Papalag sila. Uy, papalag Eto na. na yung Hex. Right Ay, clicks silence. coming out. Na Pero ang silence. problema, na silence. At si Thompson mukhang mamamatay Patay dito. si Thompson, even using the nullifier, TP out. May disable ba? I don't think so. Naka-big EV rin yung Enchantress. Oo. So naging 2 for 1, 2 cores for Huskar. Oo, si No Tail makakatakas din. So 2 cores for Huskar. Pero not just that, they got the third tower. Oo. That's a very important objective na nakuha ngayon ng OG. Their entry point for a shrines para dito sa OG. Maaga dyan sa Pilipinas pero mainit yung laban natin. Walang push over dito pero now it's LGD capitalizing on the Roshan. I don't think they can contest dito. Talking about OG. Mainit pa sa kape na iniinom nyo ngayong madaling araw ang laban na to. Butterfly by Draw Ranger, easy Roshan. That's with the shard. Para dito sa LGD, I think they can give it to Huskar for double Winter's Curse sa mga naka-BKB na heroes And ng OG. That's a great Roshan para sa side ng LGD. Magandang nakuha nila yun. And they are now going for the mid lane. Alam nilang may advantage sila, Aegis, Cheese, and Shard. And I don't think may kaka-buyback any time soon itong dalawang cores ng OG. So significant to, one team fight. Mahirap to para sa side ng OG kahit na maganda yung simula nila. Parang ang daming kailangan mangyari para mapatay nila yung mga cores ng LGD. In terms of sa team fight kasi ang disable nila na talagang true disable, Sight of Vice lang tsaka stun ni Wraith King. At by the time na ma-focus nila yung isang nakastun na yun, talagang yung right clicks at saka yung damage na manggagaling sa LGD mula sa kaliwa kanan Kailangan nilang intindihin din yung Winter's Curse, dalawa yun. The ultimate control on the side of Winter Ivern, pero ito, they will now smoke up and they will flank from the backside. Let's see kung mabibitas nila yung Wyvern na importante yun. Eto na yung opensa, Kuya Nick! Eto galing sa may likod, Wraith King will be locking down. Eto nga, Witch Doctor, Otto, sakit! Magic damage! Pero naipit! Dito, ayan yung unang Winter's Curse. They are now focusing on FY. May second Winter's Curse yan. Draw Ranger free sa likod. Naka-BKB yung Weaver. Patay yung Wraith King. Patay yung IO. Somnus being focused. Pero nagbabalik si Jerax. Eto na yung sustain. Ana chasing. Si Ame Delicado. Patay si Ame! And Yari sila dito. Winter's Curse dito. Si Somnus nasa ibabaw. Napapaligiran ng tatlo. Naku po, Somnus, walang malakas sa apat. Patay Mamamatay si ka Zip. dito. Naku, hindi, buhay pa siya. Eto na si Thompson. Going for the kill, pero ang problema masyadong masakit yung damage ng OG dito. Armlet tackle natin pero na-disable siya dito. Right Fire Blast. Yung Chalice ang tina-target. Andito ulit yung IO. Somnus will fall. 4 heroes dead. Si Chalice na lang ang natitira. Si Notel hindi nakahabol at grabe yung enkwentro na yon. Solid si Somnus against 4. Survived pero sa huli, namatay pa rin And siya. they are now pushing on the mid lane. May gem. Etong si Big Daddy. Pero ting resurrection niya. 1v1 with a great one. Ayan na. Mabubuhay ulit siya mga chief. Pero sa likod, objective, kinukuha ng Gyrocopter. Pero the buyback. Relocate out. Inaantay natin ang sakit ng damage. Nakamalidik din yan. Pero ayan na yung sustained by Jerax. Sa likod, ang sakit ng life drain. Kalahati kagad yung buhay ng draw. Thompson, delikado si Thompson dito. Wala siyang backup. Pero hindi magtutuloy. Ito nga, LGD. Mainit yung laban sa ating umaga dyan sa Pilipinas. Ito na si No-Tail. Wala siyang resto for 7 seconds. Naku You need po. to buy time. Naka-Winter's Curse. Canceling that TV pero magkakaresu. Si Thompson may plano. Magkakaresu. May masamang plano si Ang Thompson. sakit ng damage. Ay, naka-blink out. Oh, naka-blink out pa and the score now is 4-4. Huskar is dead. Pabuhay na po yung Enchantress. And tingnan natin kung ano ang next na move ng Team OG. Refresher, Shard, Aegis, at Cheese yung team fight na yun. Come on, sprites. Pero nakuha ng OG pa rin in their favor. Well, I think the biggest win for OG dun sa mga nangyaring enkwentro na yun is the buyback of the Draw Ranger. No? Sobrang... Dalawa nag-buyback dun eh. Oh. Dalawa nag-buyback nung Pero finish nila yung mid lane. sobrang crucial niyan kasi ang Draw Ranger ang isa sa mga pinaka malaking chance na mamatay sa side ng LGD. So once makuha nila yung Ame mamaya, malaki ng chance na manalo advantage sila. na kagad yung kasi yung damage ng Huskar at ng Weaver sobrang lessened without the aura. Oo.
At tingnan natin, Kuya Nick, kung anong gagawin ng OG dito. Tingnan mo yung gagawin ng Weaver, oh. He will go utility, eh. He will protect either Drow or Huskar. He will go for the Aghanim Scepter. Added protection sa dalawang core niya. Ay, nako, sobrang ganda niyan pag may time-lapse na pwedeng ipasa sa kakampi. Pwedeng gumulong talaga yan, Kuya Nick. Pero yung kabila naman, yung IO after his Guardian Greaves already with the Lincoln Spear. Ang yaman ni Jerax dito. Pareha sila ni Gyrocopter, merong Lincoln Spear. Ito na po. Oh, easy. Pang lang, warning shot lang. Easy lang. Natahimik yung audience nandito sa Rogers Arena. They are all assuming na LGD will snowball against OG for this game number 1. Oh, at saka medyo fan favorite talaga sila dito, Ramdam. 32 and 43, 7K net worth. Advantage on the side of OG, top network leader natin. Both Gyrocopter and the Enchantress. Si Seb hindi nawawala sa taas, eh, no? Kahit na medyo late na yung laro, consistent pa rin yung impact niya sa mga team fight. Grabe, ah. Kung titingnan mo yung net worth na to, ang laki ng advantage ni Ana. 25,000 yung net worth niya ngayon. Nakita mo yung item niya, may Lincoln, may Satanic na sobrang solid na ng bawas ni Ana dito. Sustain na sa sarili rin yun. Balance yun, damage and sustain At para saka, sa kanya. ang daming pwedeng bumuhay sa kanya. Nandyan yung Pugna, nandyan yung IO. Ang pinakamalaking problema ngayon ng LGD is paano nila papabagsakin si Ana. Para nila i-reverse, no? Pero good thing nga, nakukuha nila Aegis. Para less threat para dito kay LGD. Hindi pa to tapos. Once again, nasa galawan nila to kung paano mag-turn out yung ating team fight. Pero ang advantage ng OG, walang buyback yung dalawang heroes ng LGD at the moment. Malupit tong laban na to. Actually, ito na, nag-smoke na, Kuya Nick. They are now going for their own movement. Smoke up itong LGD, though walang nearby heroes yung OG dyan. And stick together din sila dyan. Kung makapatay man nila yung Raid King, may resurrection yan and may relocate sila kailangan intindihin. So, nagtatry maghanap ng break. Ito yung silence, pwede niyang ibitaw. Oh, nice blink out. The reaction time coming from No Tail. Na nila yung hit ng Draw Ranger doon. And now they are sticking together once again. Next item, itong Enchantress damage item na naman while yung Dagon ina-upgrade na ng Pugna. Alam nyo, kung nandito kayo sa ganitong sitwasyon, imagine nyo lang you have like what, 18,000 people watching this game live dito sa Rogers Arena. Tapos sobrang laki ng nakataya. Millions naman online. Oo, di ba? So if you're the players, talagang ito yung mga nerve-wracking na type ng game talaga. Pero ito, may sasuggest lang ako kay Pugna rito. I think he should go for the Aeon Disc. Kasi hindi pwedeng ma-burst kagad siya rito. He's the sustain and the primary pang-bosset dito kay Scar ng LGD. Aghanim Scepter na rin itong Weaver. Si F to the Y, malapit na rin mag-hex, Hindi pa to tapos. Wala pa sila nakukuhang rocks. Puro tier 3 tower pa lang ang nakukuha rito. Pero OG. Ito yung mga type ng laban na isang mali talo. Teka lang, ito yata yung sinasabi mo. Na-paralyzing cast, na-malidik, tinalunan. Pero merong Rate Fire Blast. Ito na yung Swarm. They want No Tail. Pero may second life yan. Ito na yung life drain. Ang sakit. Pero 4 staff out. Pinap lang nila rito yung resurrection ng Raid King. Pero ito, tinanim na yung ward dito. It's now on cooldown. It's a crucial skill na kailangang maganda yung pwesto. May 2.5k gold din yung Gyrocopter. Though hindi enough yan. Yung buyback niya short ng 400 gold. Si Ana delikado. Naka-envy, walang detection dito. Inaantay natin, nakita niya si Somnus. They are now going. Naku, ayan na! Yung Raid King! Here comes the call down, pero may Winter's Curse, Ang sakit ng flak cannon! Pero wala namamatay. Si Ana, tinatry nilang buhayin. May Satanic! Somnus na cold embrace, pero si Seb nandyan. Salis would like to get a kill, and he will do so. Pero patay rin si Somnus, patay rin yung Weaver. Si FY nasa clip, nandyan si X-Nova, Glimmer Cake. 2-4-2 yung nangyari by the 3-4-2 nag-buyback yung Witch Doctor. Pero ang ganda ng movement ni Best doon sa team fight na yon. And Ame surviving is probably the most important thing na nangyari sa LGD. Samantalang si Ana na all out focus talaga. Tinry nilang buhayin pero namatay pa rin. Meron pa siyang Satanic na ginamit doon pero hindi pa rin nag-survive. And now Thompson andito, nakikita siya yata nung ang sakit nung burst. Oh no! Weaver. I mean, si Ame goes down without the buyback.
103 seconds for Ame. And 45 seconds for Huskar. Walang buyback yung tatlong core. Here comes OG. Yung crowd nag-roar na rin sa Rogers Arena. At ito si Thompson, pinipilit na. Best Ruma right click. One Barracks might go down next. Ginugulat nila rito yung LGD. 45 has been popped. Pero mabubuhay ni Raid King. Pati itong Gyrocopter. Yung damage enough with the Nether Blast. And then yung right click ni Bes. Walang magagawa yung LGD. Dalawang support lang yung buhay. At ito na si Bes, talagang pinipilit na yung top lane. 8 seconds for Somnus. Kahit mabuhay yung Huskar, pati yung Weaver, yung draw aura, wala para sa kanila para mag-added damage dito. Somnus is back. Bes, will they go back dito? Hindi natin alam. Wala ring Roshan wala ring Roshan. Aatras muna. Or is there Roshan? Ito yung replay natin Kita mo naman yung burst. Too late to react si Ame doon. Napangiti ng konti si Notail and then the reaction coming from the boy wonder ng OG. Grabe, ngiting-ngiti si Notail doon after that incident. At nakita natin Ame sumabog na parang bomba doon sa binitaw na dago na yon. Roshan will be alive soon. 20 seconds pa wala yung Draw Ranger pero unfortunately, hindi pa nagre-respond yun. Hex completed. Para dito kay Winter Wyvern, will it be a significant factor para sa next team fight ng LGD? Any Roshan available na. Ganda ng pwesto ng Pug na doon, Kuya Nick. Hindi na-expect na nandun Roshan. Pero Preto si na yun, Somnus, delikado rito yung Huskar pag namatay ito. They would like to focus on the IO pero ang hindi nga problema, siya nag-commit ng ulti niya eh. Pero Ayun eto na, si Besa sa harap, na-hex na! Na-hex na, Kuya Nick! Eto na nga. Pero Yari si Somnus na-embrace dito, the Dagon, yung damage. and the ulti. Si Somnus nagtatry mag-survive, pero Ana in the middle of the fight. Sobrang gulo na nito. Si Jerax sinusustain si Ana, pero ito na yung mga damage. Naku po! si Somnus mamamatay yata, wala na cold embrace. Finocus siya ni Zeb, pero Ana also will fall. Auto buyback, 3 heroes down. Pero si Ame, lumalaban, no tail. Looking for an opening, blink dagger. Next target, Winter Wyvern. Pero yung damage hindi enough. Eto na si Bes! Aray ko, Bes! And next target, I think they will go straight without the Huskar. Hindi, Roshan muna, safety. Walang buyback yung Gyrocopter. Mga sigurista! Oh, no! Mga sigurista! Ang tropa mo, OG! And now they'll go for that Roshan at yung Roshan matutunaw na parang yelo dito sa laban na to. Lahat nagulat para dito. LGD heavy favorites. The champions dito ng multiple majors. At walang ginawa yung OG sa buong tournament na to kung hindi mang disappoint ng favorites, and this is gonna be the third time na gagawin nila to. Oy, may cheese. Naka-envy yung Draw Ranger. He would like to create an opening. He will target Zeb, pero the insta-hex para dito. Sumabog! Walang buyback yung Draw Ranger. Patay si Ame! Oh no, GG was called. Game number 1. Nakuha rito ng OG. Grabe! And you can Kita mo yung reaction, pare koy. And you can see the smile on No-Tail's face. Jerax, dumating sa point na muntik nang umalis ng team. Pero they're here. 1 win away from the finals. I could not imagine kung ano nararamdaman ng LGD ngayon. Sobrang laking hit yun on their side. Oo, at si FY mukhang mapapaalis na lang talaga. And yun, what a game. Woo! Medyo mainit yung laban na yun. Back and forth. Pero yung final haymaker, binigay ng magic type Thompson. Pug na. Ibang klase talaga yung ginawa ng OG doon. Nobody expected them to win that game. Pero wala, ito sila. Nanalo. So ibalik na natin sa mga panelists natin para makapag-break muna kami. And take it away, guys. Thank you so much, Kuya Nick and Trike. Ayun na nga po, for what it seems to be the closest game we had in this TI8. I'm General Tuna, joined by my panel. We've got Tads, Tihi, and of course, Bimbo. Sobrang close ng laban. Dikitan kung dikitan. And I want you guys to take me through the game. Simulan natin sa opening ng OG, the early game na dominance nila kanina. Tad, simulan natin. Yung Huskar, hindi gaano makahampas. Ang sakit nung ang sakit ng control nila sa Enchantress. Do yung Enchantress lahat ng burst damage nila ang kate, yung impetus. Talagang pati meron din mga questionable na early game death si Somnus Hindi agad siya na pasok siya ng pasok, sa mamatay siya kaagad. Then it's 4 versus 5.
Late game burst damage ng Pugna, Decrepify, Veil of Discord, Dagon 5. Ang sakit. Plus yung Ayo pa. Plus yung Ayo. Tihi? Sa base sa nakita ko kanina ng early game pa lang, parang handa talaga yung OG dito sa lineup na pinakita ng